Do you want to know? Hey guys, it's SakiV here and welcome back to my YouTube channel. So, karon guys, nasa tayo bagong video and ang video na to karon is Q&A kay nangutan ako niyo sa Facebook. I mean, nag-post ko sa Facebook. Ano ako nga, ask anything and ako ansiran diri sa vlog. And thank you guys kay niabot og 80 comments. So, I'll try my best kay maansiran ako silang tanan. So, without further ado, let's proceed to the video. But before ka lang taning nga video guys, make sure nga wag gisugo sa imong mama. Dapat wa kay gibuhat dira sa inyo ha para maka-focus ka sa ako Para maka-focus ka sa ako Ako'y tinamaan, puso'y tinamaan, sadyang ikaw lang ang tanging dahilan. Pero aside sa atong Q&A guys, as you can see na ako'y food sa akong atubangan kay maniudto ko. It's already 3:40 pero actually naninikaon ako ganina pero you know gamay ra kay para sa vlog. So karon maniudto ko atubangan ninyo while answer sa mga question. So by the way, my food here is I have fish, I have pork, I have my fruit, pineapple, and of course I know this is not healthy. Kabalo ko guys, di siya healthy pero kat na lang sa on rabida ni nga pa ko ni inuman. And I have my super duper duper favorite alamang over here. And my rice. Hoy! Se! So naiiro guys. Saba kayo sa luyok. Sige na, mag-start na ko. Okay. Ako sa'yo paubos guys na kayo mabandar mo. Okay, so for the first question from Shakira. What is your biggest fear? At isa kayo pa shoutout din po. So, shoutout ni mo Shakira. Okay, so my biggest fear is, of course, as always, my family. Yeah. Wala na muna guys. No need for further explanation ba sa akin. Ang akong biggest fear is ang akong pamilya. Like, you know, mawala sila sa ako Okay, mawala si ex ako pero ang akong pamilya, no. So, kung mo proceed, guys, you know, let me eat. Guys, namin ako ko ha. So, I COVID. I swear. Best moment in your life. Ay, ako yung laing mahinungduman, pero ang akong best moment sa akong life, maybe katong abot to 1,000 mga subscribers din sa YouTube. Okay? Nagpalalim. Bakit ka to? Ito ang best moment. By the way, ang katong question is from Mea Angot. From Nyler Blair on Dalok Tabu-Tabu 1. Paano man ka naka 6K plus subs? Oo ka ba lang? Oo ka ba nga no? Yun sana ako pag-abot og 6K pero ang ako mabantayan guys is basta gali straight kung mag-upload sa YouTube like consistent pero muharap sa og muharap sa og idog imong subscribers ana. So dapat consistent pa yun sa ma-upload. Okay? From Vanessa Ligatria. Nganong cute ko. Wow, pa-sweet na ako ni guys, amiga sa daon ni. Cute man sa datanan sa ato ang kaugalingon, di ba? Ang cute ka, tawo ka. Cute ka kaya ikaw na, I mean, nagpakatotoo ra ka sa imo ang kaugalingon. Ana na siya, Jai. Next, from Sirens Lopez 2. Kumusta imong kinabuhi ang nag-lockdown? Shoutout po na, shoutout Sirens. Pero ang akong kinabuhi nag-lockdown is kaon, tulog, kidrama. Plus, ano? Kaon. Pero, hi guys. So, kung ganahan ko mulihok, mga ba masad ko. Nalaba ko. Sahay, huwag yung kapuyan, manilhig ko sahay. Alam mo, it's the best. Next is from RJ Abing Robio. Kasi sunda ko next. Na maulam mo ko ano eh. So yung question is, if you would be given a chance to make
an impossible thing into possible. What is it and why? Shems. Ma-expose ako kabugo. So, if na-ay chance ang imposible nga butang pwede maposible, maybe kuan kanang ang kinabuhi sa tao. Wala na kamatayon, di ba? Para happy na lang kanunay. Pero ba, posible. Pero na chance nga maposible nga. Wala yung mamatay. So, wala. I hope na until now, Jay. From RC7. Ma'am, hi. Nga nung lisod man kayo ng dili sayon. Lisod gawin siya kay dili sayon. Ma'am, I don't know. Basta kay lisod siya mong dili sayon. Nga nung lami ang ginadili. Lami ang ginadili kay, for example, diabetic ka. Ginadili ang sweets. Pero, di ba, lami man siya kaya ng sweets like mango float, para mga sweet dera, ay na lang siya apila, kaya never siyang nahimong sweet sa ako ang Mark Beats. Mark Beats. Batang pasaway at lahat sasabay. imong kaugalingon, ganahan ikang buhato ng ginadili, kay, gali, ginadili, ha? Oy, basta mo na to, next. From RJ Abing Rubio again, break someone's heart or break someone's face, of course. Heart na lang guys, oy, maluoy sa tasanaw, di ba? Dili dalali mo skincare, pagwapa, o niya, gubun ra, di ba? From Sevi Andos Lawas, laihan kag mga reggae songs? Yes, of course. Mga Chocolate Factory, o, di ba, kabalo? Mami na sa vlog, mga reggae songs. So next is from Randy Santos. Wala nga naman nang comment akong mga maestra ba? Nasyon sila yung mga kuan. Unsay imong gibasulan kaayo na hantod karon gabasol pagyapon ka. Ang akong gibasulan nga hantod karon nagbasol gyapon ko is ang YouTube. Oh, reaction. Maybe akong YouTube kay since 2016 ay 17 ba? Nag-start ko og gama na akong channel, then baso ko kay wag gihapon wa siya na og start dayon. So kung maybe gi-start pa to na ako siya dayon og 21, maybe di ba daghan lang data karon. Pero nag-start ko like consistent na kayo kay last year pa man, so nagbaso ko kadtod karon nga wa na ako siya gi-start dayon. Okay na ta? Next, from Alia Libarnes Salazar. Nana kay Uya, what is your favorite color? Food, dessert, perfume, and style. So for the first question, na nakawiyah wala or ako'y uyam. And favorite color, yellow and sometimes black. Yellow, black. Then food, as of the moment, like kanang recently lang nga ga-quarantine, guys, alamang dito akong favorite na food. Dessert, mango float, perfume. Habantay mo na sa bench nga pink, like strawberry. Di na ako mutindo guys akin. Nailuna na ko. Pero kanang strawberry sa bench bitaw, muna akong igamit as of the moment. Style. Simple lang. Kung asa ko comfortable. Pants, crop top, na loose. Ano lang. Meron ako kasi akong style. Bantay mo na mamistad ba maginani. From Karen Joyce Rubio. What is our best memory? Uy! Sumuta na siya nga unsa daw among best memory. Halang mga untang duha. Or like, you know, mukha mo suroy nga random ratos. Kanang suroy-suroy, tabi-tabi, chika-chika, about sa life. Yeah. Muna car, love you. Next is from Lera K. Lagudas. Wa kami nga wa ni Ate Car SakiV. Of course, gimingaw ko, dugay na kita wala nagkita niya, dugay pa yun kayo, pagkita nag-classy pa. Of course, gimingaw ko, I miss you so much. Next is from Megan Ramos Maghanay. Hi, Megs. Who am I to you? Dapat pa-answer ni. Pangutan na pa ba na? Of course, importante biya ka sa akong kinabuhi. Pero ikaw ang tao nga, bisan og maka-misunderstanding ni mo kay ibig mawala sa imong kinabuhi. Kinsa ka sa ako importante ka sa akong kinabuhi dahil. Pilig na sa
from K Akain. What are your thoughts about LDR samot kay ECQ takaron? So my thoughts about LDR is hard. I mean, lisod yun na siya kaayo. Di na nato na kailangan i-sugarcoat kay lisod yun na siya. Dagan yun siyang mga things nga dapat nimong i-handle. Pero believe na sad ko sa uban nga makaya ang LDR, no? I salute you guys. Next from Stephanie Hugos. Ano sa pa nako madawat ag imo 1K subs giveaway? Regards kung mababads. Jai. Watay Watsons dire. Watay mall. So, quarantine pa yun. Madawat hindi mo pag 100K na ko. Hi guys, so I'm back and yes, di bali na ako position. Wala na ako dito. Okay. We're done. Tomorrow na tanan ang questions guys and untag, you know, na-answer na ako tarong. Pero feel na ako kayo wala na. Hope na-answer na ako yung mga questions and before we end this video, i-shoutout na ako tong mga nag-shoutout. So, shoutout to Monera Ritoya, Laika Pancho, Chris Jan Vern Revas, Kenyang Umandam, Arian May P. Beltran, Poma Minjola, Aiden Caspis, IC Briones Zanoria, Mylene Rofilia, Jody Ann, Kurt Roland, Mia Joy, and last is Eliza Sowan Abdul. So, thank you so much everybody. So, ito na nag-comment ako Ask SakiV nga gipost sa Facebook. Salamat kayo. And sa mga wala pa naka-follow, please follow me sa akong Facebook and Instagram. You can send me your DMs there, like naka-read na mo request. And also guys, before mo click out ani nga video or like before ni mahuman, siguro doon nga mo balik mo kay di lalim biyaan nga di balikan, di ba? Anyways guys, I hope you like this video. Please give a big thumbs up, share and subscribe to my channel for more videos and I'll see you in my next one. Bye! Mwah. Thank you for